Hello, no. magandang magandang umaga Amerika. Nagbabalik po tayo sa ating segment na Samot Saring Balita na ating buboljakin. Ngayon ay uh, Pebrero 22, 2024. Kaya naman ang hatid ng balitang ito o atin sa inyo ang balitang ito ng Sendwave. Libre magpadala ng pera ng Pilipinas, ng pera sa Pilipinas, promo code Maharlika. Let's download the app. So you'll get $20 free credit if you're in Canada, America, UK, and of course, Europe. Ayan ang alindog ng lola ninyo. So tuloy-tuloy na natin ang ating balitang samotsari. Si Sara waiting for waiting Villapan A Villapando ayan si Can CB, ayan so tuloy-tuloy na tayo mga kababayan So uh, Christopher Min ayan ang laging uh, nangunguna sa mga chika boom boom sa artista Pero ko pinapanood ko yan si Uh, Christopher Min. Tanungin niyo ako kung bakit ko siya gusto. Kasi para siyang poet. <laughs> masyadong matalinhaga ang kanya mga pananalita. Di ba, Maverick? Kanina wala ka. You're here. Maverick Benzon, Marlene de la Cruz. So para siyang uh, magaling siya, guma, magaling, parang wala na yata mga showbiz personality na katulad ni Christopher Fermin na matalinhaga yung kanyang mga salita. Okay? At may laman. Okay? So ngayon, si Christopher Mina, isa na rin sa ginigipit. Bakit? Kasi yung kanya mga pa-blind item, napanood ko siya kanina. Bago ko matulog siya, yung pinanood ko. Na sinasabi niya sa kanyang statement, dahil pinadalhan daw siya ng, uh, ng sulat ng mga abogado nitong Dominic Roque. Di ba? Actually, hindi ko naman kilala talaga dahil nung umalis ako sa Pilipinas, wala namang ganyang pangalan. Di ba? It just so happened na na-link ito kay Bea Alonso. At si Bea Alonso is a big star. Kaya napag-uusapan natin. But I will talk about this issue dahil sangkot po ang mga politiko dito uh, sa mga style ng gumagamit ng abusive power o ng trip o you know, gumagamit ng pagiging politiko nila. Kasi nga, ang isa dito sa mga nabanggit ay si Bullet Halos Hoss. Okay? Na isa sa owner ng tape. Uh, tape, di ba? Nung bago sila uh, tape incorporated, bago sila nag hiwalay nung Itbulaga, di ba? Tito Vic and Showy, di diba? May ganong issue. So kaya natin pag-uusapan dito sa samot sa saring balita. So pinanood ko din yung mga nakaraang sinabi ni Christopher Min doon sa kanyang mga blind item na etong si Dominic uh, Ochoa, uh, Ochoa. Timo, si Ochoa <laughs> Dominic Roque. Di ba? Kasi yun ang kilala ko yung Ochoa, kilala ko talaga yon nung bago ako malis ng Pilipinas. So anyway, na sinasabi niya na meron daw okay? Na parang uh, nagbab I mean, mayroong ang may ari ng kondominium na tinitirahan ay hindi nakapangalan sa kanya. So you know what my point si Christy, walang defamatory statement in okay, case sinabi niya. Pero basahin natin ang balita. Okay? Ayon kay Christopher Min, kung may isang tao raw na naglagay sa naglagay kay Mayor Bullet Halusos sa kontrobersya, yan ay walang iba kundi ang social media personality na si Zian Gaza yun daw yung ata ang nagbigay ng mga pangalan, uh, yung blind item, sinalsal ng sinalsal. Okay. Siya ang tinuturo ng batikang showbiz columnist at host na si Nanay Christopher Min at nagbanggit sa pangalan ng alkalde na benefactor umano ni Dominic Roque. Yun ang problema kasi sa social media. Kaya, you know, nagsalta ka ng ganun, ititwist nila. Katulad na ginagawa sa akin ng mga dugyots na mga bayaran ni Lisa. pinasin nila, dugtong-dugtong nila kung ano sasabihin mo, Bibihan nila ng ibang kahulugan o ibang meaning, you know, kasi nung yan ang gawain ng mga evil. Ngayon, sa mga kapapasok lang dito sa samot sa balita na ating jakin, yung binabanggit po na bullet halusos dito, ito ha, to remind you, that's why ito ang top sa balita na pinag-usapan natin. Ito po yan, yung kalbo. Ayan si Kuting, si Tambalosos at si Lisa na sa New York sila. oh, ayan, lagyan natin ng label. O oh, ayan na siya, si Mark Anthony Sayarot at yan si Mayor Bullet Halosos. Kasama nila, doon papunta silang New York, si Kuting, ayan, si Tamba. Para alam niyo kung sino si Bullet Halosos. Then, ayan, ayan, ayan na si Bullet Halosos. Ayan, ayan si Mark Anthony nung nahuli na. So nung time na ito, mga palangga, magkakasama sila. Yan, di ba si Mark Anthony Sayarot is Paul Boronic yan. At nahuli talaga, may magshot, okay? at pinalaya pa yan. O kasama ni Kuting, ayan, may label na at ayan sila nung nah nahuli na nga itong si Mark Anthony Sayarot. O explain natin yan sa ating Samot Sabit Balita. Ano, sino si Bullet sa pagkakakilala natin sa mga issue? I don't know him. Personally, it just so happened na may mga puting as sa tayo. Na ayon sa informante natin dyan last year, yung picture na yan, magkakasama sila. At nung time na si, si uh, Sayarot ay nahuli Okay? Nang tunit ng uh, sa kanyang pagawaan, manufaktorya ng pulburon at mga shasha bubos sa alabang. Noong gabing nahuli, si Halusho, ah, si, si pangalan nito, si Sayarot, ang nagmamaneho ng getaway car niya ay si Bullet Halosos Dokumentado po yan sa PIDEA. Hindi ko yan ginawang kwento. Nandiyan dyan yan sa PIDEA. Pero ayaw lang sa ayaw lang sabihin ng mainstream media sa inyo, ayaw pag-usapan ng gobyerno. Kasi nga naman, kung pag-usapan ng media yan, ikalaboso eh talaga si Lisa Ahas, si Tambaloslos at si Marcos Jr. na kasakasama nila yung nahuli na may pulburon na Tony Tonelada na na-intercept ng Australia at na-intercept din mismo ng ating mga Pidea people dyan sa Ayala Alabang at si Bullet Haloslos ang driver nung gabing yan. Tanong, Ginawa ko ba yan o hinulaan ko? Hindi. Facts po yan. Okay? Kaya natin pag usapan si Christopher Min ngayon. Dahil pinapanood naman natin siya at konektado ito sa politika. Dahil tina-target siya in a way na parang sinisindak siya. Okay? Uh, ayan. Sabi ni Christy, tuloy natin ng balita. Kung may isang tao raw na, na naglagay kay Mayor Bullet halos host, sa kontrobersya, yan ay walang iba kundi si... Zian Gaza. Okay? So, ang social media personality na si Zian Gaza. Oh. Ngayon, so showbiz siya ta ang tinatopic ng siya na yon At saka declared, parang ano siya, uh, ina-admit niya na, you know, parang ano bang, ano bang ginagawa niya, parang scam or something. May mga ganun-ganun siyang post. Anyway, we're not gonna talk about Gaza. We're gonna talk about yung panggigipit, yung pagbabadya na ginagamit ang pwersa ng gobyerno laban sa isang showbiz, showbiz reporter na katulad ni Christopher Min na kinalakihan na nila. Galit kay kay, si Vermin kasi, you know, chismosa, ganito, to, marites. Eh, yun yung trabaho niya At profession yan. Even sa Hollywood, even sa kahit anong bansa, di ba? May mga showbiz reporter. Yan yung trabaho niya. Hindi niyo pwede siyang tanggalan ng pangkabuhayan. Lumaki, na, lumaki ako na may Christy Vermin na. Okay? So, hindi niyo siya pwedeng tumigil ka, Christy. Bakit siya patitigilin? Eh? Eh ba't hindi yung patigilan yung mga artistang nakikipag-espadahan? Di ba? gustong-gusto nyo namang marinig ang mga chika bombom na mga artista. Since lahat naman tayo may mga dugong maretes. <laughs> o di ba? Hindi lang Pilipino, lahat ng lahi. Okay, pa, pa ano natin, basahin natin. Si Gaza ang tuturo ng batikang showbiz columnist at host na si Nanay Christopher Min na, na, nagbanggit sa pangalan ng alkalde na benefactor umano ni Dominic Roque. Ayon kay Christy, si Gaza po ay isang vlogger. Dinereso po niya si Mayor uh, Halosos talaga yung nag, nagbabahay dito kay Dominic. Sa akin niyo po ba narinig? Yan, sabi ni Christy Fermin. Ang, walado uh, wala daw siyang sinabi na ganito. Si Dominic uh, Dominic Dominic Roque, okay? Si Dominic Roque ay binabahay ni Halos Host. Wala daw siyang sinabi, which is true, dahil pinanood ko yung kanyang vlog, binalikan ko pa. Oh, sabi ni Christy, ang mga vloggers po na nakikisaw-saw na lang ay kung bakit naglagay pa sa inyong lingkod at sa amin mga programa nitong Christopher Minute at ang SNN sa Alanganin. Nangopya, kin kinrap, nagbuo ng sarili nilang content na ang binabato, sabi niya gano'n, na ang binabato at uh, napakagasgas na po ng swelas ng pangalan ko. Hindi ko po ninanais ng ganun ang mangyari. Nagsalita po ako. Umaray si na Mayor Halosos at ginoong bong suntay. Yun yata yung, uh, uh, nag, ano daw, yung kinuwang model si uh, Roque sa ga gasoline station. Okay? So ito congressman. Ito mayor. Okay? Yung mga involved. Okay? Umaray si na Mayor Bullet Halosos at ginoong bong suntay. Uh, sa kanilang ang kanilang kasarian daw ay kinwestiyon at pinagtatawanan lang po daw nila pero nadadawit daw po ang kanilang mga pangalan sa hindi kagandahan na sitwasyon. Napanood ko po ang kanilang interview kay kasamang uh, J. na ayon kay Mayor Bullitt, pinauupahan ko ang unit kay Dominic na hindi ko ipapagawa at siya ang magpapagawa na magpapagawa at upahan niya ng 50%. So yun daw yung condominium. Actually, alam ko ang address kung nasaan ang kondo ni Dominic ano, Roque at ni Alosos. Okay? Alam na alam ko ang address niyan, mga palangga. Pero wag na natin disclose. Okay? Uh, basta, anyway, ganito yan. Alam mo, nahuhuli sila. Diba? Umamin si Bullet na pinapaupahan niya. Okay? Pinapaupahan niya kay, kay, kay Dominic. nas may mga lumabas na picture, napatweetam sila na ganito, na ganyan. Ito lang ang sa akin. Public official kayo. You're not a public servant eh. Public, public figure kayong lahat. Kung ayaw nyo pala, di ba, ma-drag ma, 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 ang inyong pangalan, sabi ko nga, edi eh, pumunta na lang kayo sa Mount Hibok-Hibok para hindi kayo pag-usapan. O. Oh. At si Christopher Min, wala namang sinabing ibinahay mo. Halos sos. Di ba? Ang nagsabi nga daw, yung Gaza. Okay? Ngayon, kasi mga palangga, tuloy natin itong balita. Ang eksakto pong sinabi ni Bullet, okay, ni Mayor Bullet, pinaupahan ko ang condo unit. Hindi ko ibinabahay si Dominic. Yan po ang sinabi ko. Alam mo, yung mga gantong issue, sa totoo lang, hindi na to dapat pinapalaki kung hindi totoo. Pero kasi, hindi mo, ang blind item ni Christopher Min na ang nagmamayari ng tinitirahang kondo ni Dominic ay politiko. Eh di tumama siya. Odo hindi niya pinangalanan, si Gaza ang may alam. O, oh, di ba, marachikadora din siguro. Marami din siya mga showbiz ka at Oo, oh, anong masama doon? Okay? Yung sinasabing binabahay. <laughs> eh, di ba? If you, alam mo, ganito lang yan. Kung bibigyan natin ng definition, ang salitang binabahay, eh, di ba, binabahay mo naman talaga kasi ibinahay mo siya eh. Pinahiram mo yung bahay mo. E di binahay mo siya. Pwede gamitin. Pwede mong pasikot-sikutin ang mga salatang ibinabahay. O ibahay muna kita, 50% lang ang bayaran mo, mga tsutsong ganon. <laughs> so may nagsend sa akin na isang pokling din. Sabi sa akin, Mahal, Marley nakita ko yung mga picture ni uh, Dominic at nung bullet. Talagang bilang isang bading. Sabi niya, bading yung kaibigan ko bilang isang bading. Amoy na amoy ko, ang langsa-langsa. So kung sasabihin ko yan, you know, yung, ako ako, kasi ko yung picture, yung sabihin ko, ang lansa-lansa ng itsura nila, parang meron nga, parang sweet na sweet. Hindi mo kayang pigilin ang, you know, ang, ang paningin ng tao sa litrato, sabi nga nila, ang uh, litrato daw, ay pwede kang mag-paint ng libo-libong mga definition o salita sa isang litrato ang makikita mo. Depende sa tumitingin sa litrato. Pwede yung kumakain ng you know, nag, nakatingin sila, ay naka, nag sweet sweet sila, pwedeng gawan, gawan mo ng, uh, you know, ng, -kwento, pa kwento, na rin, gawan mo ng uh, pag, pag, ano, pag opinion or gagawan mo ng, uh, yun, ang, yun ang tingin mo sa kanilang litrato na ay mukhang katatapos na nila nagchoktsakan kasi mukhang pagod. <laughs> pwedeng ganun. And you cannot control people's mind. Hindi mo pwedeng gurgurin ang isipan ng mga tao. So, o, tuloy natin. Ang eksakto pong sinabi, ayun ah, na, nabasa na natin ito. Sige, noong tayo naman po, ay wala tayong magiging problema. Hindi po tayo magkakilala kahit sige noong bullet At nakilala ko lang ang pangalan niya nung nagkaroon sila ng problem ng Tito Vic and Joey and Tape Incorporated, na sila halos ang may-ari, sabi ni Christy. Okay. Uh, ayon sa aking mga kaibigan na hindi ko naman po pinaniniwalaan ng isang daang porsyento dahil may sarili naman po akong paniniwala sa mga isyong yun, ah, uh, Okay? Ang sabi nila dahil kasi TVJ supporter ka, si Christopher Min, defender ka. Ang linaw po ng mensahe, pero parang mas gusto ko pong paniwalaan na ako ang kanilang tinututukan dahil ayon sa kanila kay Dominic at Bullet dahil daw malisyoso at mapanirang puri ang mga binatukong salita kay Dominic. Kung, kung pinangalanan ko po si Mayor Bullet Halustos, magkaroon po yan ng malisya kaya isipin ng kanyang mga kapanalig na kampi ako sa Tito weekend and Joey pakawala ako ng Tito Vic and Joey, ng TVJ. Hindi po ako pakawala ng TVJ. Ako po ay taga-suporta dahil ako po ay naniniwala at nanindigan sa katotohanan. Okay, I'll stop on this. Gumawa, ako ay nagpadala ng letter si uh, Dominic kay Christopher Min na parang, yun na nga, kinakall out siya na hindi totoo, ganyan-ganyan, hindi sila magjawa ni Bullet, na gano'n-ganon. Tapos ginamit pa ang group of lawyers. This is very Lisa Smugs. Ang strategy is very Lisa, very bullet. So kung sino yung mga nakadikit kay, kay Lisa Smuggs, kinukopya nila ang pagigipit, ang pananakot. Kasi gusto nilang i-shut down, i-shut off ang bunganga ni Christopher Min. Eh, ni, pangkabuhayan niya yan eh. Yan yung profession niya. So ako nakikita ako dito, no? I don't know Christopher Min personally. You know? May, hindi ko nakita yan sa buong buhay ko, pero panapanood ko siya. Ang nakikita kong pattern dito, sangkot yung mga politiko. Yung Suntay, kinuha kinuwang model si Roa, si Aroa. Ah, Dominic Roque, di ba? Rodrigo Rowa Duterte. Si Dominic Roque kinuha ng model-model ng gasoline station. Tapos, Uh, pinatira ng bahay ni Bullet. di ba, ang punot dulo, nag-ugat na naghiwalay sila ni Bea. Kasi doon sa prenuptial, chuchu. Tapos yung mga bakasyon daw, si Bea, mga ganun-ganun. Alam nyo, ako ha, ang pananaw ko dito, kasi hindi tayo pwedeng pigilan ng ating mga pananaw o paningin sa mga bagay-bagay. Kaya nga tayo may, sa Amerika, first uh, amendment, okay? Na may, may kalayaan kang magpahayag at magsalita ayon sa iyong nararamdaman, ayon sa iyong nakikita. So ang nakikita ko, yung picture nila, sweet talaga sila. Okay? So kung meron man silang relasyon, eh hindi natin alam behind the scene, kung nagtsoktsakan sila kasi sobrang sweet. Yun ang tingin ko para silang langgam na akala mo magjowa talaga. Tapos, kung titingin tayo, magbabase ko, ako, magbabase ako dun sa picture na pinakita ko na yata yun, ng tweet na sa mga labi ni Dominic at ni Bullet na parang maglapat na. So ang tingin ko sa picture na yan, pwede talaga. Okay? Pwede talaga. Pero ako, you know, ako rin, sweet din ako kahit sa bakla, kahit sa ano, clingy din ako, ang hilig mo mag-akbay-akbay. Pwede nyo rin bigyan ng, bigyan ng definition. Kami nga ni Atty. Glenn, sweet-sweet kami, di ba? May gumagawa nga ng mga kwento. Lahat ng tao pwedeng i-twist ang kwento. Ako nga, di ba, sabi ko, kinagawa nila ng kwento, pok, -pok sa Cebu. Hindi pa ako nakapunta sa Cebu. Bakit mo siseryosohin ang mga bagay na alam mo sa sarili mo na hindi totoo? At ang majority maniniwala sa iyo sa personalidad mo, sa persona mo, the way you talk, the way you behave. So kahit anong gawa ng kwento, gagawa nag... <laughs> Matanig lang na minis ko yung ating <laughs> ang ating mga ano, ang ating mga patwitam, sa aming mga reels na Tony Glenn, dapat kasama niya ako sa Dubai eh. Kaso lang bisibisihan ako, 'di ba? So dito din kay kay ano, kay pangalan nito, kay Bullet at saka kay Ochoa, uh, kay Ochoa. <laughs> Sorry Dominic Ochoa, Dominic Roque. Eh pwede tayo magsabi na ay, oo, oh, mukha nga ano, ganun-ganun. Pero pagbalik kay Christopher Min, wala talaga siyang sinabi. Hindi niya pinangalanan palangga na si Bullet ay nag, you know, binabahay o tsokchakan, masyado lang siguro kayong guilty. Di ba? At gusto nyo gamitin ang puwersa ng gobyerno, power niyo bilang mayor o senador para sabihin kay Christy na yung tinatarget nyo si Christy para manahimik at matakot. This is very Marcos Jr. way. This is very Lisa Smugs budol ang ginagawa ninyong pang sisindak. Hindi pa siguro nangyari kay Christopher Minto bilang isang showbiz reporter sa buong buhay niya. Di ba? Si Pastor Kibuloy nga eh, doon sa kanyang speech, di ba? hindi pa nangyari sa kanya sa buhay ang pagigipit na ginagawa ng gobyerno. ba? Diba? Since nung nagbanggit siya ng iba't ibang mga presidente mga nakaraan. Ngayon lang. Kasi this is very Lisa Smugs. Naisip ko. Kasi si, si Nanay Christy, minsan na, na nababanggit ako niya ni eh, sa ano, panood ko siya. Baka, ano, uh, uh, mother, uh, nanay, o oh, Nanay Christy, eh, baka napag-initan ka ng gobyerno ni Lisa Smugs. So, wag nyo na lang po munang uh, banggitin yung pangalan ko, nalalaman na nanonood kayo, pero ako babanggitin ko yung pangalan ninyo. Kasi ganyan po ka vindictive narcissist ang ahas sa gobyerno. Lahat ng mga nakadikit o you know, mga taong nagkikritisize sa kanila, tatargetin nila. Kaya Christopher Min, target ka na rin. Kaya I, I'm praying for you and uh, napaka-safe naman ang iyong mga sinabi, di ba? Napakalinis nga niya magbalita. I wish I am like Christopher Min, ano? na talagang malinis siya magbalita. You know, di umano, di siya nagpapangalan. Ako, right there and then eh. shot ka agad eh. Di ba? Shot ka agad. Walang, walang preno-preno yung bunganga. nga. Uh, tinatry ko maging na uh, amala Christopher Min the way na pag-deliver ng mga ganito, mga blind item. Di ba? Kasi prote protection mo yon But, you know what I mean? Ah, uh, yeah. Tama na yon kaya, kaya, no, kaya Nanay Christi. Ito, next na balita natin na mainit. Ah, uh, smug, na sibuyas, ibinibenta naman ng mura sa online. Okay, balitang samut sari. Talama kang bentahan sa online ng mga smuggled na sibuyas na mas mababa kaysa sa mga lokal na produkto. Sino na naman ang nasa likod nito? Si Lisa na naman, tsaka si Michael Ma? Eh, sila naman talaga ang promotor ng smuggler sa Pilipinas. Kawawa na naman ang agrikultura, ang mga farmers. Ito ang naalarmang inihayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na kaya hinihikayat niya ang departamento o Department of Agriculture na suportahan ng mga lokal na magsasaka uh, ng sibuyas upang tumaas ang kita ng mga ito at mababa ang presyo ng naturang produkto. Ikaw, Wilbert Lee, ano? alam gawin mo. Ipatawag mo si Michael Ma. Ipatawag mo si Lisa. Solve ang problema sa smuggling. Ihiring nyo. Ilitisin nyo dyan katulad ginagawa nyo kay Kiboloy. Di ba? Bitbitin mo si Michael Ma nakasabot ni Lisa sa smuggling na pinutol nyo o kinansel nyo ang hearing dyan pinangalanan na ni Swan Singh yan noong January, 20, January 27 of 2023, isang taon na tahimik kayo mga hayop kayo. Na yun problema na naman sa Sibuyas. So gobyerno na naman ni Lisa Smugs ang kasabwat dyan sa namamayagpag na smuggling onion. Hindi yan makakapasok sa mga port natin, hindi makakapasok din sa Bureau of Customs kung walang basbas -bas nila bakiran. Okay? Walang uh, walang basbas uh, -bas nila Rubio, walang basbas -bas ni Michael Ma, walang basbas -bas ni Lisa, walang basbas -bas ni Martin Areta. BS kayo lahat. Okay? Ayon kay Lee, ang itini ang itinitindang 25 pesos kada kilong sibuyas online ay isa sa mga dahilan. Oh, 25 pesos na lang. Imagine from 800, 25 pesos na lang. Bagsak presyo. Okay, ay tinitindang uh, 25 kilo ng sibuyas online ay isa sa mga dahilan kung bakit bumagsak ang farm gate price ng lokal na sibuyas. Oh, si Lisa aginyan. 'di diba? Ikaw ba naman presidente ko, tig nag-appoint ka nang oh, ha, ah, kapapasok lang kakapapasok ng kakilala lang kay Marley ka Oh, ito ha, ito si Jung Jung Jung. Hindi. Okay. Eh Jung Jung Jung. Kasi oh, si Jung Jung Jung. Ito would oh. like to request the Committee on Ways and Means to issue subpoenas for the following brokers, importers, facilitators. Allegedly, allegedly involved in large scale agricultural smuggling in local ports and around the Philippines. Namely Michael Ma. Okay, I have Special Envoy of the President to China, Mr. Michael Ma. Ah, uh, Special Envoy. Hello, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Ah, oh, nakita niyo na? oh, kaya natin lagi inuulit-ulit. Jung jung Oh, di ba? Jung jung sa Congress Michael Ma, tapos inappoint na special envoy. Tapos ngayon, ang isyu sa sibuyas ay namamayagpag ang smuggling. O sino nasa likod diyan? Idi si Jung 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 nyo, si Lisa Ahas ninyo, oh baka tayo yung imbestigan, mga buha ng ina nyo sa Kongreso. Paulit-ulit po, araw-araw natin, pinapaulit-ulit ang mga balita dahil araw-araw din naman silang nangangamkam at nagpapamayagpag ng mga smuggling. O, ito sabi ng, ng Kongreso na si Lee, ng Kongresman na ito. Okay. Hindi po natin masisisi ang ating mga kababayan kung tangkilikin nila ang dihamak na mas murang produkto na nabibili online kasama na itong sibuyas. Sa mahal na mga biliin, doon sila mas makakamura at madalas ay isinasantabi na lang yung pwedeng health hazard nito. Hindi makakabili mga kababayan ang mga Pilipino sa online ng mga smuggled na sibuyas kung hindi pa papasukin ng gobyerno ni Jung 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 na si Lisa Smags at si Michael Ma na sangkot sa smuggling at kasabwat ang Bureau of Customs. Yan, malinaw. Oh, sabi pa ng mga ni Lee, okay. sa kabilang banda kawawa po ang ating mga magsasaka kapag lang natin na kumalat o dumami ang mga nagbebenta ng smuggled na sibuyas online dalang ang ending nito masasayang o mabubulok na naman ang mga lokal na ani. Tama ka sa sinabi mo. Sino again ang nasa likod ng sibuyas smuggling? Si Jung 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 Jung. Si Lisa, si Michael Ma. So sila ang, ang sila ang dahilan. So kaya sabi ko sa iyo, Lee, ha? Karay-karayin mo na. Karay-karayin niyo which is hindi niyo gagawin 'yan. Dalam punot dulo ng kahirapan na magsasaka, kahirapan nating lahat pagtakagulo sa Pilipinas, walang iba kundi si Lisa Ahas Butod, si Jung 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 nakasabwat lahat ng smuggler pod Boronic at lahat-lahat ng kahayupan sa Pilipinas. Oh, ito, basahin tayo ng kalitsyang balita. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura or SINAG, ang kasalukuyang farm gate price ay 28 lamang. Pero ang production cost ng mga magsasaka ay umabot ng 30 pesos kada kilo. See that? Pinapatay ang kinabukasan ng mga farmers. Farm gate price 28. Ang, ang, ang kanilang production cost 30 kada kilo. Ay, tanyo. Yan ba ang pagbangon ng mga magsasaka, pagbangon ng Pilipinas? Sabi ko sa inyo, ang babangon smuggler. Sila ang babangon, puting lisa, walang pakialam sa atin, walang pakialam sa mga farmers. Pinapatay nila ang negosyo ng mga farmers. Itong lina ito, ito hindi totoong nagmama, nagmamalasakit sa Pilipino. Dahil kung nagmamalasakit ang mga hinayupak sa Kongreso, kayo nila Swansing, kayo nila Salceda dyan, na yan ang chairperson ng Committee on Ways and Means, dapat kinalaboso nyo na, itunuloy nyo na yang si Michael Ma. Pero dahil kasabot nga ng gobyerno si Michael Ma, inappoint pa na special envoy to China. So, aasa pa kayo, mga palaga, men and women in uniform? Kasama kayo sa sibuyas na isyo. Dahil bawat Pilipino na kumakain ng sibuyas at bawat Pilipino na part okay, ng gobyerno ng Pilipinas by sending remittances at kung ano-ano pa, lahat tayo naapektuhan sa pagmahal at smuggled na sibuyas. Dahil sa pinoprotektahan ni Lisa Ahas Butod, si Jung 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 Michael Ma na mismong pinatawag sa Congress at nilansin ni Lisa at ni Kuting ang taong bayan, pinrotektahan pa, inapoint pa ang buwaka ng ina. Okay? Ano pa sabi? Ang kayo dapat nagdaga ng suporta sa ating mga lokal na magsasaka, kabilang na ang on-time na pagdating ng ayuda. Ayan na naman. O, so susuportahan daw magsasaka, para biyan ng ayuda. Ayan, doon sa ayuda palang may kickback na naman sila. Kung paigtingin nila ang proyekto para sa mga magsasaka, bigyan ng suporta, ah, loan, zero interest and everything, patubig, pang-fertilizer, pang-punla, lahat-lahat na, hindi kailangan mamamalimus o magbigay, magpundo ang gobyerno ng ayuda sa mga magsasaka dahil malapad ang kanila mga lupain. Ang kailangan nila ay suporta ah, in terms of production nila. At huwag hayaang makapasok ang mga demonyong smuggler na katulad ng mga kasabot ni Lisa. So the solution is not ayuda sa mga farmers na merong lupa na pwede nilang bungkalin. Ang solusyon, dapat tanggalin si Kuting at si Lisa dahil lalong lulubog ang bayan natin, mga palangga. Okay. Kabilang na ang on-time pagdating sa ayuda, access sa mas murang farm inputs tulad ng mga fertilizer at fertilizers and pesticides, pati na ang dagdag na post-harvest facility uh, storage. Okay. Pag nangyari ito, hindi na kailangan umasa sa ilegal at mas murang produkto na nabibili online. Panalo ang magsasaka, mo ang sabi nito. Nung, uh, ng ng uh, ng Congress Congressman Lee. Pag nangyari daw ito, hindi na kailangan umasa sa ilegal at mas murang produkto na nabibili online. Si that? in business solusyonan nila yung ilegal na pagpasok ng sibuyas. 'Di ba? Ay sinasabi niya kailangan gawin ito. Tama naman yung mga sinabi niya. Pero ang una mong gamutin yung dahilan ng problema, illegal smuggling na pagpasok. At first quarter of 2023, yan ang pinag-usapan natin. Kaya galit na galit, gusto kong ipagurgor ni Lisa. Smuggling ng asukal, smuggling ng bigas, smuggling ng sibuyas, smuggling ng kotse, lahat ng smuggling, pinatos ni Lisa Smugs. So paano, kapag daw nangyari, hindi na kailan umasa sa illegal. Kung itong mga bumibili na Pilipino, kahit maghanap sila buong buhay nila, 24-7, maghanap sila sa online ng, ng sibuyas na mura, wala silang makikita. Kung sa airport pa lang, kung sa, sa mga port pa lang, rather, okay? sa Bureau of Customs pa lang, hinaharang na. At hindi na pinapapasok yung mga produkto ni Lisa Smugs galing sa kung saan sa bansa, sa China o kung saan pa man, yung mga smuggled na sibuyas na pinapasok nila dahil dyan sa kasabwat niyang si Michael Ma based din mismo sa congressional hearing. Nakakatawa mga palangga. Ha? May mabibili ba kayong smuggled na sibuyas kung hindi nila papapasukin? Sige nga. Wala silang mabibili. Walang mabibili ang Pilipino kung ganyan. Oh. Kung ga kung 'yan ay harangin nila. Smuggled polburon. Ayun, idagdag 'yun na. Sabi ni Glenda Horse, yeah, smuggled polburon. Hmm. Kakausap lang natin. Araw-araw pag-usapan ng smuggled polburon. Isa pa yan, walang mabibiling pulburon ng inyong mga anak at di masisira ang buhay nila kung hindi papapasukin din ng gobyernong ito ang mga smuggled pulburon. Ay nako, ito. DOTR, Department of Transportation, nakatanggap ng pinakamataas na distrust rating. Okay, tanya naman, nakatanggap ng pinakamataas na distrust rating ang Department of Transportation base sa isinagawang survey ng Octa Research noong Disyembre 2023 ayon sa resulta ng fourth quarter Tugon ng MASA Survey na isinagawa noong December 10 to December 14 nakakuha ng pinakamataas na distrust rating ang DOTR ng na may 19%. So bagsak na. Hindi lang DOTR. Si Kuting bagsak. Bagsak ang rating ng mga buwaka, ng Genemis na ito. Sinundan ito ng Department of Trade and Industry, 16%. At Commission on Higher Education daw, 13%. Samantala, nakakuha naman ang pinakamataas na trust rating ang Department uh, Department of Education. Okay. Kay Inday, na may 84%. So, samantala, nakakuha naman ng pinakamataas na trust rating ang Department of Education. Ang naturang survey ay sinagawa ng face-to-face -face interview na may 1,200 adult respondents. See? Bagsak na lahat. Okay? i-inday, galingan mo dyan. At tapusin na natin tong laban. Okay. Aligasyon ni Kibuloy, diversionary tactics ayon kay Tambalusdos Julul. Okay, huwag natin basahin Kasi wala namang kwenta. Pero sige, tingnan natin. Ano sabi ni, ni Tambaloslos? While I understand the gravity of the accusations he faces on the internal, he faces on the internal stage, specifically from the FBI, it is important to clarify that the Philippine government and its officials, including myself and President Marcos Jr., operate within the bounds of our constitution and laws. Maniwala ka kay Tambaloslos? Yung operation nila, bounds of our constitution. Yung pamimigay ng buhaka ng inantong 20 million, yung persahang initiative niya, under ba yan, tama ba yan, konstitusyon ba yan, na mag-bribe siya? Yung insertion na 60 billion, okay? lahat ng pagnanakaw niya, bounds ba yan under the constitution and laws? Oh, sinungaling talaga. Kaya ang balitang ito ay samot-saring sa kasinungaling ang balita na ating bubol jacket. Okay, so yan ang sinasabi niya. Oh, wag niyo basahin, walang kwenta. Alright, ito, ano na naman to? Binato na naman tayo ng balita. Sikat na politiko, niregaluhan ng mamahaling motorsiklo ng isang aktor. <laughs> ano to? Espada na naman to. Lalaki sa lalaki na naman tong mga eksena dito. Ako, oh, I don't question, you know. Choice no yan eh. You know? Sa mundong ito, makamundo na ang mundo natin. Magulo na. This world is, this world is crazy. <laughs> Di ba? Babae sa babae, lalaki sa lalaki. Eh, sa Malacan niya nga, orgy. So, Again, kung sino man ito, tignan natin ano ba siya sabi ng balita. Wow, regalo pala ng isang regalo pala ng isang kilalang politiko ang gamit na motor ng isang aktor ayon sa super reliable source Teka. Sikat na politiko ni regaluhan ng mamahaling motorsiklo, o, 'di ba, bongga? Hindi pa laladlad ang pagiging bisexual ng nasabing politiko dahil kahit ako ay na-shock nang marinig ko na regalo niya ang nasabing motorsiklo sa aktor. See that? Kayo yung mga artistang mga ganito, nakikinabang sila ng mga ninanakaw ng politiko sa kaba ng bayan sa pamamagitan ng mga regalo-regalong. Ito, samantalang kayo, 20 pesos sa kilo ng bigas, hindi niyo mabili. Diba? Kaya itong artista at politiko, kailangan din natin itakal at magbigay ng opinion dahil konektado sila sa pakikipaglaban natin. Ang mga artistang nag at nagpapabahay sa mga politiko ay nakikinabang sa ninanakaw ng mga politiko, mga hinayupak. Old rich, ang politiko at pamilyado, kaya sobrang shocking ang kwento. Kaya nung galing tong kwento na ito, Sino kaya ito? Though sa totoo lang, matagal-tagal na rin may ilang nagdududa na mataas din ang mga mata nito sa mga macho. <laughs> Grabe, ngayon talaga nakakagulat ang mga naglalabasang ang kwento. Wala ng clue. Ha, ha, ha. Hoy, <laughs> walang clue. Hanapin nyo nga kung sino ito. Visit, ikaw talaga palang nga, ha? nagbigay ng balita. Ha? Walang clue. Dapat malang may clue kung sino ito. Okay, anyway, ito, mahalagang balita. Pag-uusapan namin ito ni Atty. Glenn Chong very soon. Vote counting machine contract igagawad sa Comelec, igagawad ng Comelec sa Miro Systems. Nagdesisyon ng Commission on Elections na igawad ang kontrata para sa vote counting machines para sa 2025 national and local uh, polls sa bidder South Korean firm Miro Systems. Ang dami nating vlog dito na may mga hindi uh, may mga hindi magandang ginawa ang Miro Systems in the past di diba, sa iba't ibang mga bansa. We'll talk about that with Attorney Glenn Chong. Sinabi ni Paul Chairman George Garcia nitong Webes na nagdesisyon ang Comelec and Bank na gawa ang rekomendasyon ng Special Bids and Awards Committee at ang findings ng Technical Working Group, diba? Isa sa mga expose natin, okay, na naniningil ang mga gatekeeper ng Comelec ng 300 to 500 million pesos. Remember that expose? And again, pag-uusapan natin, this is about smart magic, ah uh, ano, it, At dito ay eksperto ang ating uh, brother na si Atty. Glenn Xiong. We will interview him very soon about this. Kahapon ng hapon, after ng napaka, napakahabang deliberasyon ng Commission and Bank at matapos rin naming makita, nakapag-demo sa amin ang Miro System yung kanilang makina based sa kanilang pinapakita sa atin at saka terms of reference ay nagdesisyon ang Commission and Bank. Unanimous po kami. In-adopt na, in namin ang recommendation ng aming Special Bids and Awards Committee at yung findings ng TWG um, uh, namin. At ito po yung in nga namin uh, sa Comelec. Alright, so anyway, let's... Uh, ito pa. Kanya ang ipapaarkila ng Miro sa Comelec ang halos 110,000 machines at peripherals Uh, for referrals, kabilang ang ballot boxes, laptop, at iba pang printing requirements para sa 2025. So, alam naman natin na, uh, I mean, exposed ko yan na 300 to 500 million ang sinisingil ng gatekeepers ng Comelec. So, ang question, si Miro ba ang nagbayad? Yung ibang mga participant, hindi nagbayad? Or may twist ito later on? O baka ang Smartmatic and uh, Miro Systems, kung ano mga eksena? We'll see. So, we have to ask the expert, Atty. Glensyong. Tuloy ang mga balita. O, ito na. Ito. EU nangako ng 30 million tulong para sa Mindanao flood victims. Inanunsyo ng European Union ang 500,000 euro o halos 30.2 million na humanitarian aid para sa mga biktima ng pagbaha at landslide kamakailan sa ilang bahagi ng Mindanao. Okay, 30 million is bariya, pe. Bariya lang po yan ng pagbibigay ng EU. Ayan, kanino naman yan? Baka ibulsa na naman yan ng DSWD. Ibulsa na naman ng mga tiwali dyan sa DSWD. So, yung 30 million na tulong doon sa Davao na ibibigay nila, sinsilyo lang na. Okay, barya lang yan. Sa mga ninakaw ni Lisa ni Tambaloslos na multi-billion. Okay, mga ninakaw nila sa kaba ng bayan yung pagbibigay ng 20 million each sa mga kongreso. Imagine mo, sa mga kongresista, ilan yan? Bawat isang kongresa, 20 million. O sa dalawang kongresa na binigyan ni Tambaloslos, 40 million. Tapos para tayong namamalimos sa EU, Although, you know, it's kusa nila na nagbigay sila, and that's okay. I'm not gonna finish this, ano, balibalita. O, ano na naman to? oh eto. 31.98 billion illegal na polboron o chemical na samsam ng PIDEA mula July 2022. May kaubuang 31.98 billion halaga ng illegal Well, ang tanong, o tanong ko muna dun sa, sa, sa ano natin sa PIDEA. Okay, baka meron tayong matanong sa PIDEA. Kaya lang baka pag nalaman ni Lazo, tatanggalin na naman niya. Ni Lazo, yung chief. Kung anong katotohanan kasi kaboysitang balita ito. Hindi, you know, wag kang magpapaniwala sa mga gantong balita. Galing to sa mainstream media. ito na lang. Ah, wag na to, walang kwenta. Okay. actually may kwenta. Sige, basahin natin. SSS account ng security ng secure, ginamit ng ibang individual sa loan. So guni ang isang security guard mula sa social security system matapos gamitin ng ibang individual ang kanyang account para sa salary loan noong 2021. Gumawa raw po ng account yung nagloan, di naman po ako nag-loan, sabi ko. Di naman ako gumagawa ng account sa SSS. Noon ko pa inaayos to. Pabalik-balik na po ako sa SSS pahayag ni Aris Aybara sa ulat niya nitong Miyerkules. Sinabi ng SSS na ibang tao ang nag-apply para sa salary loan gamit ang account ni Aris. At the time online ang filing natin ng loan, may nagpasok sa account niya. Nag-loan si employer, automatic naman in-approve. O kita niyo, walang security features ang social security natin na kahit sino na lang online, walang verification. Ganun ba ka, ganun, ganun ba ka hina ang security features ng ating mga sistema. We spend a lot of money. But anyway, lalo na ngayon, sa panahon ngayon, dahil ang mga inupu ni Lisa Smugs dyan, kaksabwat niya. Di ba? Ang dami nagreklamo sa akin na yung mga matatagal na mga director na, you know, they've been there for so many years. Pinagtatanggal or, you know, inaharas ng gobyerno ni Koting. So no wonder, this issue na ito, kung kayang lumusot itong mga illegal na to sa online, How much more ngayon sa panahon ni Kuting? Okay? Mga kababayan? Oh, eto, last na lang na balita. Mga tuto sa Chacha nagprotesta sa Maynila. Mm. Tuto sa na nagkaisa ang iba't ibang grupong tumututol sa charter change o yung persahang initiative sa isang kilos, kilos protesta. Maagang nagmarcha mula sa Delpan Bridge patungo sa Plaza Roma sa tapat ng Manila Cathedral sa Intramuros ang ilang grupo at kapanalig ng simbahang katoliko at nagtipon-tipon para sa maikling programa. Tinawag at tinatayang uh, 300,000 ralista ang programa na Ecumenical Gathering Against Charter Change. Iginiit ng mga pumapalag sa Charter Change o koalisyon laban sa Chacha na hindi napapanahon ang pagpapalit ng 1987 Constitution na at uh, lalo na at kanilang tinutukan ang sul Suliranin ng bayan gaya ng taas sweldo, pagbaba ng presyo, ng mga bilihin, karapat karapatan at reforma sa lupa o rin sa Commission on Election na makiisa sa taong bayan at huwag nang isa ilalim sa validation ang mga lagda na nakuha mula sa People's Initiative. Okay. See that, mga kababayan? Oh, oh wala nang balita. Ngayon, mga palangga, ano ito? Yung chacha, alam naman natin yan. Ayoko na mag-exert ng effort. Alam naman natin, yung charter change na yan ay hindi talaga intended para sa Economic Provision Act, Act na sinasabi ni Kuting. Ang intention nila to stay in power. Yan ang punot dulo. Hindi dahil gusto lang mapaaluan ang palatinas. Diba? Bumati muna tayo. Ang oras ay ganap ng alas 10.22 ng umaga. Okay. Dito sa Amerika. Ah, Napanood po ba ang isinawalat ni Alias David? Sabi ni Maria Chamsim. Nadaanan ko lang pero hindi ko pa napanood lahat ng bonggang-bongga. right, si Amy C. Ayan. Thank you, Amy C. Huwag ka mapagod pa sabi ni Commander Aguila. I know, yeah, I'm gonna be busy the whole day today. Dahil sa ating mga pangarap at, you know, pangarap sa buhay, mga pera-perasong pangarap. We're not gonna stop. Actually, from yesterday, your fair lady is gonna be busy like 24-7. Ihi lang ang pahinga. <laughs> Anyway, magkita-kita po muli tayo. Tutoy po tayong lumaban dahil malapit na po tayo sa tagumpay. Okay? Medyo malupit ang laban natin dahil mga animal, halimaw o jejemon ang ating kalaban. Pero palapit na tayo sa tagumpay. February 25, maging part po kayo din sa Cebu kung nandiyan kayo malapit. But if you are OFW or wala, nasa Maynila kayo, by just watching it, okay? I-share so natin sa ating page. Eh, kasama na po kayo sa ating bosses para tuloy na nating mabuhat si Kuting at Ahas na patuloy na lumalapastangan at nagpapahirap sa buong bayan. Thank you.